May nakita nga ako, talagang naku-curious ako na gusto ko rin itry at subukan. Kadalasan yun naman din talaga tayo, try muna natin kung ano yung magiging effect sa atin. Dahil nga dyan, gagamitin ko siya ngayon pa lang. So, heto siya. Sobrang gusto ko rin talaga ang magbigay moisturize para sa balat natin, lalo na hindi maiiwasan yung lamig ng panahon, nakaka-dry ng balat, lalo sa balat sa mukha natin. So, ito nga, naku-curious kasi ako sa items na to, na gusto ko siyang subukan dahil nafe-feel kong nagda-dry yung aking face. Pagdating naman sa mga pampaganda, gusto nating gawin. O, syempre, subukan pa rin natin kung ano yung magiging effect at resulta sa ating balat. At heto nga, nung nakita ko din talaga siya, ngayon ko lang din siya matatry kung ano ba ang nilalaman nito. Lalo na pag ginamit sa balat. So, ito kasi snail moisturizing. So, ang sabi dito, even out skin tone, nagpi-firm ng balat. So, itatry at susubukan ko nga ito kung ano yung magiging effect para sa balat. Lalo na pagdating sa mga ganito, tayong mga babae, Gora Bells lang din, gusto kong subukan, gusto kong itry. So, heto. Open na natin. Ayan. Ayan yung loob nyo. Ayan. Saka ang bango. Ang bango ng loob. Kunin natin yung mask. Kailangan malinis na rin yung ating mukha. At heto siya. Saka, yung datingin niya, para siyang may mga gel. Ayan. Ayan, ito yung dating. Tapos, imas natin. Gustong gusto ko din talaga siyang gamitin. Lalo na yung ano yung magiging effect para sa balat. Lalo na pag ginamit. So, ito siya. Ayan. Pagkatapos, i-cover lang natin to sa mukha. Babad natin ng 15 to 20 minutes. Maganda to gamitin lalo na kung nagda-dry nga ang ating balat dahil feel na feel ko talaga nagda-dry yung balat ko. So, nagbibigay moisturizing daw to sa balat, lalo sa mukha. Ayan, ilapat lang natin mabuti. Ayan siya. Ang bango niya. Sobrang bango niya, lalo na pag nandito. Uy, nakaka-relax din siya, saka sobrang soft. Ayan. Siguro i-massage natin to habang nakababad. Ayan. Hayaan lang natin ng 15 minutes. Siguro kung may mga bakanting oras talaga, ito lang din talaga yung gagawin ko. Para ma-relax yung ating mukha. Sobrang nakaka-dry din kasi talaga yung hangin ngayon. So, gusto ko din talagang mag-moisturize yung balat ko. Lalo yung mukha. Ayan. Nagustuhan ko, ang bango niya. Ang bango ng scent niya. Ayan. So, ngayon ko pa lang din talaga to gagamitin. Ngayon ko pa lang siya nagamit. Try natin yung magiging effect. Ayan. Dito kasi sa ingredients niya, itong product na to, naglalaman siya ng glycerin, castor oil, at marami pang iba. Maganda ang mga ingredients na meron to. Naglalaman din siya ng rosemary, na maganda rin talaga sa kutis. Ito yung maganda, magbigay kinis. Ayan. Saka itong habang minamassage ko siya, napipil ko yung cooling effect niya, yung refreshing sa kutis, yung ang gaan sa pakiramdam lalo sa balat. Hayaan lang natin to ng 15 to 20 minutes. Siguro maganda to gawin kung may mga bakanting oras tayo na talagang mapifeel mo yung relaxation para sa mukha, yung mapifeel mo talaga yung talagang nire-refresh niya, sinisip-sip nito yung nilalaman niya para sa ating mukha o yung benefits na meron to. Nung nakita ko kasi to, pagdating naman kay Snail Moisturizing,
Sobrang maganda yung effect niya. So, tinry ko din talaga to. On the spot talaga. Tapos, mapifeel natin kung ano yung magiging effect niya sa balat, sa mukha. Sabi, massage. So, naglalamon na rin siyang parang may serum effect na din talaga to. Ayan. So, gusto ko rin kasi mag-moisturize lang yung balat. Lalo na yung elasticity. Firming. Ayan, massage lang natin. Ayan. Pagkatapos ng mga 15 minutes to 20 minutes, so nasisip-sip niya na yung laman niya. Pagkatapos, tanggalin na natin. Ayan. Ayan yung effect niya. Sobrang refresh. Pansinin niyo yung effect. Kitang-kita talaga yung effect, kinis, at yung malas serum nito sa balat. Ayan yung effect niya. Sobrang ganda nung Snails moisturizing sa balat. Sobrang nakaka-glowing, blooming lalo. So, nare-refresh niya yung balat mo. Napakaganda gamitin. At napaka-smooth. Ito yung gustong-gusto ko. Hindi mo na siya babanlawan. Mag-relax, mag-maintain ng lack of moisture, stay hydrated ng balat. Mas maganda to para sa kutis. Mas pangangalagaan niya din. Ang ganda ng effect nyo. Nagustuhan ko siya. One try pa lang to. Iba yung resulta. Maganda gamitin. Thanks for watching, guys!